magandang buhay mga ka-Tech Moves. At itong video natin na ito ay isang DIY. Ayan, ang paggawa ng power cord nitong base radio natin na ito. Gagawa tayo ng power cord niya na yung power cord na yon ay safety itong radyo na ito. Okay, kasi kung minsan ang mga power cord ng mga base radios, kung minsan sa kakapura nababaliktad natin yung mga terminals niya, yung positive na i-connect sa negative, yung negative na i-connect sa positive. Nasisira, nasusunog ang radyo, doon nasisira ang radyo. So gagawa tayo mga ka-Tech Moves ngayon ng power cord niya na magiging safe itong radyo natin. Ano ba tong radyo na to? Pero bago ang lahat, welcome to my channel, Tech Moves for Fun. Sa channel na ito, what you see is what you get. Okay, so salamat mga ka-Tech Moves, nandiyan na naman kayo na manonood. Ano ba tong radyo natin na ito? Okay, so ang radyo na ito ay yan, teka, focus natin focus natin. Yan, ito po yung radyo natin, Alinco DR130, 50 watts po ito. Okay, so mga old model radyo ito mga ka-Tech Moves, pero wag ka old but gold, sabi nga nila. Okay, old but gold. Yan, maganda ang performance ng mga old radios mga ka-Tech Moves, matitibay. Yan, syempre wag ka lang mabutan ng sira syempre. Pero kung sa usability, yan, kumbaga pangbakbakan yung mga old radios. Pangbakbakan sila kumpara sa mga bago ngayon na mga lumalabas. Okay? So, ito po yun. Oscar Kilo ito mga ka-Tech Moves. Yan, tignan nyo kung gaano siya kalolo. Yan, itong kanyang mga, tignan nyo yan. Diba? Pero gumagana pa rin yan mga ka-Tech Moves. Okay pa rin ang kanyang linya. Yan, kahit ganyan yan, okay pa rin. Okay? Then itong kanyang itong mic, yan, Kenwood. Oh, di ba? Sangka pa, pero original naman siya. Alinco yung radyo, Kenwood yung mic. Ayan, pero kung naman siya, compatible naman. Hindi gumagana ito, pero gumagana itong up and down. Ayan, yung lock gumagana, pero itong mga to hindi gumagana. Kaya pag nag-change frequency, dito tayo, wala naman problema mga ka-Tech Moves. So mahalaga may mic. Ayan. Okay, tsaka pag base radio, hindi naman tayo masyado sa mga number pad. Okay, so hindi yan yung topic natin. Okay, so ito kasi may isinama naman na power cord, pero tignan nyo naman, sobrang haba. Okay, sobrang haba. So gagawa tayo ng power cord na mas mahaba. Okay, kahit 1 metro lang siguro gagawin natin, or 2 meters. So 1 meter okay na. Ayan, para sa ganun ay humaba-haba naman ito, di ba? Ayan, ito pa rin gagamitin natin. Ayan, papalitan lang natin ito ng bago na power cord na wire. Okay, so yun yung gagawin natin mga ka-Tech Moves. So ano ba yung mga kakailanganin natin sa paggawa ng power cord? Ay of course kailangan natin ng wire. Yan, kailangan natin ito, wire. Yan, kailangan natin yan. And then ito po ang pinaka ingredients para magiging safe. Kailangan natin ng diode na 20 ampere. Okay, yan, 20 or 12 I should say, sorry. Kailangan natin ng diode na 12 ampere. Ayan, at least 12 ampere. Okay, yan, at least 12 ampere. Ito 12 ampere po ito na diode. Yan, okay. Alright, so 12 ampere po ito. Ito ang magpro-protect sa radyo natin mga ka-Tech Moves. Ano pa ang kakailanganin natin?
Of course, kailangan natin ng ganito. Ayan. Battery terminal connector. Ayan. Para sa dulo, ikabit natin ito para yung dulo ng wire, para pag kakabit sa power supply, ayan, di ba? Pasok na pasok. Ayan, sorry. Pasok na pasok. O, di-screw mo na lang. Okay? Para hindi napuputol yung mga wire. Ayan. Kailangan natin yan. Tapos kailangan natin ng heat shrink. Ayan. Kailangan natin ng heat shrink. Okay. Ayan. Mga heat shrink kailangan natin pang protect sa mga wire. Kailangan natin yan. So, I think yun lamang yung pinaka-basic na kailangan natin sa paggawa nitong ating power cord. So, umpisahan na natin mga ka-tech moves. Okay. So, ang gawin natin mga ka-tech moves, ihinang na po natin ito. Itong diode na to na 12 ampere. Kung pansin ninyo, yan again, meron yung silver na color dun sa dulo, dito sa kabila wala. Meaning to say, kung nasan yung silver, nandun yung flow ng current mga ka-tech moves. Papunta doon. Halimbawa, kung nandyan, so papunta sa kaliwa yung current. Hindi pwedeng pabaliktad. Okay? Hindi pwedeng mula doon, pupunta dito yung current. Hindi pwede. Papunta roon. So, sa diode na ito, yung connection dito na mayroong silver mga ka-tech moves, ito po yung papunta sa radyo. Okay? Kung nasan yung may silver, yan, na color. Yan. Patungo po yan doon sa radyo. Kung saan naman walang silver, yan, walang silver dito sa kanan, ito yung papunta sa supply, sa power supply. Okay? Dito. At ihinang natin ito, itong ikakabit natin sa positive na wire. Okay? Hindi sa negative. Okay mga ka-tech moves, dito natin sa positive ihinang ito. Dito yung itong diode, ikakabit natin ito sa positive na wire. Okay? So gawin na natin mga ka-tech moves, ihinang na natin. Ayos. So ito po yung papunta sa radyo. Okay.
Then sa dulo, yan, dito sa dulo ikakabit naman natin ito. Yan. Okay? Okay, mga ka-tech moves, ito na po yun. Nagawa na po natin itong ating power cord para sa base natin na Alingco DR130. Okay? So as you can see, ay kahit papaano, di ba? Kaysa naman bumili kayo ng power cord. Ang mahal ng power cord ka, mga ka-tech moves, gumawa na lang kayo ng sarili ninyo. Ayan. Mas makakamura kayo. So ito ipinaikot ko para magkuan siya. Yan. Yan, madali lang yung technique niyan. Ipag ganun mo lang, tapos paikutin mo, then ganun mo, ikot mo. Yan. Gets nyo, ka-tech moves? Ganun nyo. Pag umikot na, then saka nyo ipaikot dito. Yan, paikot, ganun. Yan. Para maganda, oh. Hindi siya naghihiwalay. Okay? So, andito po yung ating kwan. Andito po yung ating diode. So, patungo po to sa radyo. Okay? Ayan, so ito po yung ating ginawa na ayan, connector sa may power supply. Okay? So maganda pag may ganito mga ka-tech moves para hindi mapuputol yung mga wire. Pag wire lang kasi napuputol eh. So ito na yun mga ka-tech moves, inilagyan na natin yung kanyang power cord. Ito na yung nagawa natin na power cord. Okay? So ito na po yun. Ayan. Patungo po ito dun sa power supply. Ayan. So yung protection nandito. Ayan, nandito yung diode mga ka-tech moves. So connected na po dito sa ating Alingco. Ayan. So kung isaksak po natin, ayan. Tabi ko lang ha. Okay. Tanggalin ko lang yung antena. Ayan. Para makita ninyo. Okay. So ito po yun yung kanyang power supply. So kung isaksak natin ng tama, yan, i-on ko na naka-on na yan. So kung isaksak natin ng tama mga ka-tech moves, ito yung positive, yun yung positive, oh. Positive, focus. Positive, negative. Okay? Positive, negative. Kung isaksak ko ng tama dun sa positive, ayan, nag-on. Okay? Nag-on siya. Okay? Ngayon, kung sakali man mabaliktad, ayan, mga ka-tech moves, kung sakaling mabaliktad, baliktarin ko ulitin ko. Ito yung tama. Ito yung tama. Nag-on. Okay? Ayan. Kung sakaling mapagbaliktad natin, okay, hindi siya nag-on, hindi masisira yung radyo mga ka-tech moves. Okay, ibaliktad natin. Yan o, nag-on ulit. Patayin natin yung ilaw.
ulit. Ayan, nag-on. Oops, sorry. Ayan. Ayan. Oh, positive dun sa positive. Ayan, oh, nag-on. Okay. Nagre-reflect kasi. Positive. Ayan, nag-on siya. Kung sakaling mabaliktad naman, yan, black, idalin ko sa red. Yan. Okay. Balik natin sa tamang terminal. Polarity. Yan, oh. Yan. So, walang ibang connection mga ka-tech moves, ha. Oh, ito yung ginamit natin, no. Walang ibang connection. Oh. Okay. Wala tayong ibang connection. Ayan, ito yung ginamit natin. So kung wala ito mga ka-tech moves, itong diode na to, yung ginawa natin na pag-reverse polarity doon, okay, sunog na ito, hindi na mag-on. Ito, hindi na mag-on yan. Okay, so yun ang magagawa nitong diode na to na nilagay natin. So okay na ang demo natin mga ka-tech moves. Kita nyo na yung safety nitong radyo natin gamit yung diode na inilagay natin. Okay, so wala tayong ibang connection mga ka-tech moves. Yan. Alright. Baka sabihin nyo, ilagay ko ulit, ha, walang cut to, walang cut. Ayan, dito para makita. Ayan, palakasin natin yung ilaw. Ayan. So ito po yun, ha, ito yung connection natin. Okay. Yan yung connection natin. O, kabit ko lang, ha, sa tamang polarity. Nag-on. Okay. Nag-on po siya. Ngayon, baliktarin ko yung polarity. Ilagay ko doon yung black. Ito sa red. Okay? Nabaliktad na. Oh, hindi nag-on mga ka-tech moves. Oh, ibalik natin sa tamang polarity. Oh. Okay? Ayos mga ka-tech moves, ha. Okay, itong ating ginawang demo. Safety ang radyo natin mga ka-tech moves. Magandang buhay. Ayan, so mga ka-tech moves, salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan tayo. Again, disclaimer mga ka-tech moves, disclaimer. Para lang po ito mga ka-tech moves sa mga baguhan. Para lang po ito sa mga baguhan at nais makatipid. Ayan. At kung expert na po kayo sa mga ganitong mga bagay, pwede nyo lang panoorin din naman. Why not, diba? But I'm not saying na hindi para sa inyo ito. Pero parang ganun na rin. Okay? So, yun.
Para lang po ito sa mga nais matuto at nais makatipid. Yan, kahit papano pwede pala tayong gumawa. Hindi yung bumibili agad-agad ng ready-made yan. Kung minsan mas mahal kasi yung mga yon. So gawa na lang tayo, di ba? So magandang buhay mga ka-Techmob. Salamat sa inyong panonood. At see you on my next video. At 73 stall. God bless us all.